Video mo nang naglalakad moon. Oh my God, it has eyes. Of course it does. It's a spider. Patayin na natin. Asan yung mata niya? Patayin natin yung mga paa niya. Ano ba? Tigilan niyo na nga. Ow! Spider wire! Spider wire. Spider wire. Teka lang, kayo magulo. Natin siya. No! Ano kang Ayun na siya, nakapwesto na siya. Amy! Bigla kang nagsisigripan na ako niyan. Patayin natin habang kinukuha niya. Wag, mag-spread yung... Oh, God. Pag ginapangan ka niyan, bahala kayo talaga. Pag natutulog kayo, kala niyo Wala. susok yan sa short. May ilaw mo do. Lagay mo siya sa ano. Oo. Lagay mo siya sa ano. May ilaw mo do. Kumuha ka ng lagyan ng bote. Lagyan natin siya doon. Tama. Bote. Yun siya. Bilisan nyo, makatakas siya. Lagay sa bote. Wala niyo sa buti. Siyempre, display. Display? Labas ka nga siya. Bakit? Ano gusto mong gawin natin dyan? Ilalabas ko. Wag mo ilabas. Ito siya oh. Ipapa-free mo? Lagay mo Ba't siya ipapa-free? Kolektahin natin yan. Wag dito natin ilagay. Ah! Ay, takot ng puti. Sige, kuhain mo. Kuhain mo, Mel. Wala ka, boss. Kuhain mo, Mel. Dali. Di ano ba? Kuhain mo. Ang libit mo. Naturalist mo yan. Wow! Ang galing niya! Wow! Sige, Mel. Kuhain mo. Sige. Kuhain mo. Yes! Bigyan mo. Hop, dandan lang. Sige, biglayin mo sa... Yan. Oh. Ang galing. Ang galing niya pare, alam mo. We caught it. Meron siyang ability nung nahulog siya, hindi siya nahulog yung gumagano siya, nag-glide siya. Siyempre. Ang galing niya nag-glide siya pare. Oh, lutuin mo na siya, pride. Sige. Babe, huwag buksan. Babe, baka Sige. Ganun siya. Babe! Meron ako regalo sa'yo, Tweet. Babe, ano ba, babe? Okay. Ano ka ba? Are you evil? No, I'm not. Are you evil? Patingin. Wow. Ganunin mo. Para malinaw. Ano? Ano ka It's ba? spider yan, hindi yan bear. Mabait tayo, Hindi yan koala. Amy. Mabait tayo, hindi Apo tayo. na natin. Wag! Ano ka ba? Ano ninyo to? Ulamin